Okay, isang so mapagpalang araw muli sa ating mga bata. So nakatapos na tayo sa unang linggo na kung saan pinag-aralan natin ang tungkol sa mga batayang impormasyon tungkol sa inyong mga sarili. Ano-ano nga ba yung mga batayang informasyon na inyong natutunan? Siyempre, nandyan ang inyong mga pangalan, edad, kaarawan, um, pangalan ng magulang, ang inyong tirahan, ganun din ang inyong paaralaga. So, pinag-aralan ninyo kung ano ang kahalagahan ng batayang impormasyon ng inyong mga sarili. So, ngayon may panibago tayong aralin na pag-aaralan ngayong ikalawang linggo na kung saan aalamin natin kung ano-ano ba ang pangangailangan ng isang batang katulad ninyo. Sa palagay ninyo mga bata, ano ba yung mga pangangailangan ninyo? Okay? So, kailangan nyo ng laruan. Ano pa? Okay, pagkain, ano pa? Damit. Okay, so alamin natin kung tama 'yung inyong mga hula tungkol sa mga pangangailangan ninyo bilang isang bata. Ano nga ba ang kahalagahan ng mga pangangailangan ninyo sa inyong buhay? Okay, so ngayon, ang paksang aralin natin ay pansariling pangangailangan. Okay, tingnan ninyo ang larawan nitong mga bata. Ano 'to? Okay, ito ay mga iba't ibang uri na pagkain. So 'yan ang tawag natin sa mga larawan pagkain. Sa palagay ninyo, mga bata, ano ba ang kahalagahan ng pagkain? Bakit kailangan natin ang pagkain sa ating? Okay, dahil ito ay nagbibigay ng buhay o kaya ito naman ay ano, nagbibigay lakas sa ating katawan. Okay, so mahalaga na meron tayong pagkain sa araw-araw na kung saan maaaring um, kumain tayo ng tatlong beses sa isang araw. Meron tayong tinatawag na almusal, tanghalian, at hapunan. Kung medyo may budget si mama at papa, syempre may kasamang merienda. Merong merienda sa umaga at merong merienda sa hapon. So kung ano man, kung wala man, basta ang mahalaga, Um, nakakakain tayo ng tatlong beses sa isang araw. So, pahalagahan, huwag sayangin ang ating mga pagkain. So, tingnan natin yung iba't ibang uri ng pagkain. At meron akong ipapakita pa pala, maliban dyan, na kung saan, aalamin natin kung ano ba ang pagkain na dapat nating kainin. Okay, so yan, tingnan natin mga bata. So, meron tayo rito ang tinatawag na nakatriangle na pagpapakita ng dapat nating kainin mula sa marami papa konte Ano ba ang tawag natin dito? So yan ang tinatawag nating food pyramid na kung saan may kita rito sa unahan na ito ang dapat nating kainin na marami kasi ito yung nagbibigay lakas sa ating katawan. Tingnan nyo kung ano yung mga nandyan. So yan nandyan yung mga kamote, nandyan ang bigas, Nandiyan ang mga noodles, nandiyan ang mga tinapay, no? So, ito yung nagbibigay lakas ng ating katawan. So, kailangan na kakain tayo ng mas marami nito. Sunod naman, ito. Okay, meron tayong mga prutas, gulay, na kung saan mahalaga ito sa ating katawan kasi nagbibigay ito ng mga vitamina. At sunod na dapat nakainin natin, syempre, tingnan ninyo mula sa marami pa pa konti. So, ibig sabihin dito, ko konti lang dapat ang kainin natin ng na mga pagkain na meron tayong keso, may gatas, itlog, isda, mga karne ng baboy, karne ng baka, karne ng manok, meron tayong hotdog, may isda. No? So, ito yung dapat na konting kainin. At ang pinaka-konting kakainin natin, syempre, ito yung mga mata tamis. So, hindi dapat marami ang kakainin natin dito. So, yun yung ibig sabihin ng food pyramid na pinapakita. Okay, ano-ano ba yung mga kinakain natin sa araw-araw? Okay, ito mga bata, kailan nyo ba yung kinakain? Ito, ayan, di ba? Ang sarap niyan. Ako, favorite ko yan. Okay, ito, ano to? Okay, so dito, meron tayong mga itlog may bacon, merong tinapay. Dito naman, may champurado, merong tuyo. Dito naman, merong tinapay, itlog at gatas. So, ito yung karaniwang almusal ng ibang tao. Ngayon, kung hindi natin kayang um, almusal yan, okay lang kung ano ang ihain sa atin ni mama at papa. Halimbawa, pandesal. Tapos sa partneran ng Milo, Okay lang. Kung ano ang inihanda sa pagkainan tuwing umaga ni mama or ni papa, dapat napahalagahan natin kasi lagi uh, niyong alalahanin yung ibang tao ay walang makain. So kayo maswerte at meron pa kinakain kahit hindi naman ito kasarapan o yung gusto o favorite ninyo. Ang mahalaga, malalagyan ng laman ang inyong chan sa umaga. Okay, sunod. So yan ang yung natawag nating almusal. Okay, ayan, tingnan nyo kailan natin kinakain yan, di ba? Yan. Okay, yan ay kinakain natin tuwing tanghalian. So, merong mga isda, gulay, may karne, may kanin. So, iba't ibang uri ng luto. No? So, sa tanghalian, pwede rin natin itong makita or makain sa hapunan. No? Depende kung kailan ihahain ni mama. At inuulit ko, um kahit hindi kasarapan o hindi ganito kasarap ang ating makakain o ihahain ni mama dapat na um, pahalagahan natin kasi um, ang ibang tao na mamalimos para magkaroon lang sila ng pagkain eh kung kayo kahit itlog pa yan tuyo pa yan ihahain ni mama sardinas um kainin natin no pahalagahan at bigyan ng um importansya yung pagkain inihain sa atin ng ating mga magulang sunod Okay, yan. Okay, kailan naman natin to nakikita o kinakain tuwing hapunan. Maaari din to sa tanghalian. So, depende sa pagpre-prepare ni mama at ni papa. So, yan yung mga iba't ibang pagkain na kailangan ng ating katawan para tayo ay maging malusog at malakas. Naintindihan ba mga bata? Okay, so mahalaga na kumain tayo araw-araw. At syempre, kailangan pipiliin natin yung mga pagkain masusustansya, lalo na ngayon na pinaglalabanan natin ang virus o yung COVID-19 na sinasabi natin. So kailangan na ang ating katawan ay maraming sustansyang nakukuha mula sa pagkain natin. No? May mga vitamins yan. So kailangan kumain ng masusustansyang pag- pagkain. So maliba sa pagkain, ano pa kaya mga bata ang pangangailangan ninyo? Okay, tingnan nga natin. Okay, ano yan mga bata? Okay, yan ay mga damit or tinatawag din natin kaso o tan. Ano ba ang kahalagahan ng mga damit sa ating katawan? O sige nga, Okay, magaling mga bata. Ang damit kasi ay nagbibigay protection sa ating katawan sa init at lamig ng panahon. So, syempre, kung malamig ang panahon, gagamit tayo ng makakapal na damit. Kung mainit naman ang panahon, syempre, gagamit tayo ng maninipis na damit. At syempre, meron din tayong tinatawag na mga iba't ibang klase ng damit na kung saan ginagamit natin to sa pang-araw-araw. Halimbawa, kung nasa bahay ka, so pang-bahay ang gagamitin. Kung matutulog ka, pantulog ang gagamitin. Kung aalis ka ng bahay, so depende sa okasyon. So meron tayong pansimba, pamparty, party kung papasok sa school, sa opisina si na mama, meron tayong mga uniform or uniform na sinusuot. So mahalaga na meron tayong naisusuot araw-araw. So sabi pa nga, kahit paluma yan, hindi kagandahan. Ang mahalaga ay meron tayong damit. Kasi nga sabi ko, hindi lahat ng tao ay mayroong kasuotan. So kayo, kahit luma pa yan, pinag pinigay lang sa inyo. Pahalagahan ninyo kasi uh, mahalaga meron kayong naisusuot sa araw-araw. Okay, yan ay tinatawag na tinadamit pan labas. kapag namamasyal, pupunta ng simbahan, na-attend ng party. So, yan yung iba't ibang gagamitin natin. Siyempre, may, meron pa dyan mga gown. So, depende sa pupuntahan. Okay, ayan. So, yan naman ay mga damit, pan, tulog. So, mahalaga ang kasuotan sa ating katawan. So, maliban sa damit, ano pa kaya ang pangangailangan natin? So, una, pagkain. Ngayon, katatapos lang damit. Ano pa kaya? Palagay niyo mga bata. Ano pa ang isa sa mga pangangailangan ninyo para mabuhay dito sa mundo? Sige nga, alamin niya natin. Okay, tingnan natin itong larawan. Wow, oh, ang ganda ng bahay. Ayan. Okay. Okay. So, kailangan din ng isang batang tulad ninyo ang tirahan. So, ito ay ano ang kahalagahan ng tirahan? Okay, nagbibigay protection din dito sa init at lamig ng panahon. Kailangan syempre merong matitirahan ang isang pamilya. Kasi kung halimbawa uulan, babagyo, walang masisilungan, anong mangyayari? Mababasa ka. Kapag mainit, maiinitan. So mahalaga na may masisilungan. Pero tingnan ninyo ang larawan mga bata. No? May pagkakaiba siya. Dito, maganda. Okay. So, dito naman, hindi siya kagandahan. Pero alam nyo mga bata, kahit ano pa yan, maganda man yan, o hindi kagandahan, dapat napahahalagahan natin yung tahanan o tirahan na meron tayo o binigay sa atin ng ating mga magulang. Kasi sabi ko nga kanina, hindi lahat ay merong natitirahan. Meron dyan na nasa ilalim lang ng puno. Meron dyan na nasa kalye lang. Meron dyan na nakatira sa kariton. So, kahit pa hindi kagandahan ang bahay nyo, pero meron kayo natitirahan, natutulugan, ang pahalagahan ninyo. Ngayon, kung gusto nyo magkaroon ng ganitong kagandang bahay, ang dapat nyo gawin ay magkaroon kayo ng pangarap sa buhay ninyo na dapat mag-aral kayo ng mabuti, sumunod lagi kay mama at papa para pagdating ng araw, makamit ninyo kung ano man yung mga pinapangarap ninyo sa buhay. Okay, so maliban sa damit, pagkain, at tirahan, ano pa ang isa sa pangangailangan na batang katulad ninyo? Sige nga, alamin nga natin ano pa kaya. Okay, tingnan nga natin to. Okay, ano to mga bata? Okay, ito yung lugar na kung saan namimiss na natin kasi hindi natin mapuntahan dahil bawal pa tayo magkasama-sama. Okay, yan ay ang ating paaralan. So, bakit ba mahalaga ang isang paaralan? Ano ba ang nakukuha natin sa paaralan? Okay, so dapat, sabi ko nga, laging mag-aral ng mabuti. Katulad ko, noon, um, wala kaming kagandahang bahay, na lang kami, nangungupahan. Pero ngayon, dahil nga nag-aral si teacher at naging teacher, naging ganap na teacher, so meron na kaming bahay na natitirahan. Hindi man ito kagandahan, pero ang mahalaga, merong nasisilungan ang pamilya at sama-sama kayo sa loob ng inyong tahanan. So, dapat mag-aral ng mabuti. So, kailangan natin ang paaralan. So, ngayon, hindi man tayo nakikita-kita. Dapat makinig kay mama at kay Papa pag tinuturuan. At syempre, magskusa kayong mag-aral kasi mahirap ngayon ang ating dinadaanan. Okay, tingnan natin kung ano ba ang nakukuha natin sa paaralan. So sabi nga natin sa paaralan ay merong edukasyon na kung saan matkakamit natin ang magandang edukasyon kapag tayo nakapagtapos. Siyempre pag nakapagtapos tayo, di ba may ganito, may toga tayong sinusuot may mga certificate may mga medalya at ribbon no so kapag ikaw ay magaling sa pag-aaral mo so ito yung matatanggap mo sa ara, sa iyong pag-aaral so mahalaga na um, alam mo yung gusto mong mangyari sa iyong buhay no So, dapat na um, mag-aral ng mabuti para pagdating ng araw, meron kang marating sa iyong buhay. So, yan yung mga pangangailangan ng isang baktang katulad ninyo. So, una, pagkain, sumunod, damit, sumunod, terahan, at sumunod ay edukasyon. So, Um, kung ikaw ay isang bata na lahat yan ay nararanasan mo kahit simple lang, pahalagahan mo yung binibigay ni mama at papa kasi yung ibang bata dyan hindi nakakapag-aral, nasaan sila, nasa kalsada, nanghihingi ng limos, nagtatrabaho yung iba para sila ay mabuhay, tumutulong sa kanilang magulang, hindi na sila makapasok sa school. Kung meron kayong damit, kahit hindi ito kagandahan o kaya binigay lang ng mga pinsan ninyo, uh, ng mga kamag-anak ninyo, pahalagahan ninyo kasi ang iba ay walang isinusuot. Minsan, um, pinag maliliit na, masisikip na, pinagtsatsagaan. Pero kayo, kung nakakatanggap kayo ng mga uh, bagay na kahit simple, ay pahalagahan ito. Ganon din ang tirahan natin. So kung ngayon, nakatira lang tayo sa hindi kagandahan, dapat mag-aral kayo ng mabuti para pagdating ng araw, uh, makagawa kayo ng sarili ninyong bahay na mas maganda na pwede nyo pang erigalo kay mama at papa. Ganon din yung pagkain. Pangangailangan din na natin yan. Ngayon, kung hindi man kasarapan, simple lang ang pagkain, ang pahalagahan, no, ang binibigay din ni mama at papa kasi yung ibang bata nanghihingi ng makakain nila pero kayo um, pinagahain na lang ni mama at papa no so wag ugaliin na yung iba tinatapon o kaya hindi kinakain yung hinahain ni mama at ni papa so dapat Mm, pahalagahan kung ano man yung mga ibinibigay e ni mama ng pangangailangan ninyo kahit ito ay simple lang. So meron tayong una, pagkain, damit, terahan at siyempre, ang ating edukasyon na kung saan ito yung magdadala sa atin sa tagumpay kung saan um, magiging maganda at maayos ang ating um, kinabukasan. So, mag-aral na mabuti. Makinig kay mama at papa. So, naintindihan ba mga bata ang mga pangangailangan ninyo? Okay, magaling. So, hanggang sa muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat.